Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ridon. Taong 1973, Tungkay, Cebu. Itong mga panahong ito, ampo ng isang magsasaka, itong si Ridon. Kaya siya nalagay sa ganoong sitwasyon ay dahil sa pagpupumilit ng kanyang mga magulang na makiisa sa revolusyon. Bilang bata at walang kamuwang-muwang sa mundo, nagdesisyon ng mga ito na ipasa ang kanilang responsibilidad sa kakilala nilang magsasaka sa lugar ng Tungkay. Pumayag naman ang lalaking yon, gawa ng bukod sa nag-iisa lang yun sa buhay, wala rin yung gaanong pinagkakaabalahan. Sa isip-isip nito, mas mainam na siya ang mag-alaga sa bata kaysa maipasa yun sa mga tao na irresponsable sa pag-aalaga. Awa naman ng Diyos, kahit naghihirap ang buhay ng lalaking yon, napalaki siya nito ng maayos. Hindi rin ito itinago sa kanya ang totoong nangyari sa kanyang mga magulang sa kadahilanang naniniwala ito na darating at darating ang panahon na malalaman niya ang totoo. Magmula noong nalaman ni Ridon ang katotohanan sa buhay niya, ipinakita niya sa kanyang itinuturing na ama na walang magbabago sa pakikitungo niya. Buong buhay niya kasi, ito na ang itinuring niyang pamilya sa kabila ng hindi nila pagiging magkadugo. Nang mapag-alaman naman yon ng lalaki, labis-labis naman ang pasasalamat nito sa kanya. Sa puntong yon, doon ito napagtanto na napalaki siya ng isang bata na may maayos na pag-uugali at respeto sa kapwa. Sa paglipas pa ng mga taon, naging magkasama na sila sa paghahanap buhay. Minsan kapag gipit at walang masasakahan, bumababa sila ng bundok para mag-alok ng serbisyo sa mga mayayamang pamilya. Nagdadala rin sila noon ng mga kopra nila galing bukid upang meron silang maititinda habang naghihintay sa mga taong nangangailangan ng kanilang serbisyo. Kahit ano ginagawa noon nila Ridon, basta ba'y kumita sila ng malinis na salapi. Paghahardinero, pagkakarpintero, at kung ano-ano pang trabaho, di nila yun tinatanggihan. Sa loob ng halos 6 na taon, ganon ang kanilang naging hanap buhay hanggang sa dumating ang puntong na malaya na lamang nila na matanda na pala itong si Ridon. Sa pagtungtong naman niya sa edad na 25 anyos, nagkaroon siya ng kasintahan sa baryo. Naging madalas na ang kanyang pagbaba sa sentro at kalaunay nagdesisyon na rin siyang magpaalam na aalis na sa poder ng itinuring niyang ama. Bagaman masakit para sa matanda ang kanyang paglisan, naging matatag ito alang-alang sa kanyang ikakasaya. Matapos nun, masaya naman niyang nilisan ang bahay na kanyang kinalakihan, kalakip ang pangakong linggo-linggo niya itong bibisitahin. Nang marinig naman yon ng amain niya, tumangulang naman ito habang kumakaway sa kanya. Kapag may kailangan ka, bisitahin mo lang ako. Mag-iingat ka doon, anak. Balitaan mo ko kapag nagkaroon na kayo ng anak. Huwag mo rin akong alalahanin. Maayos naman dito ang buhay ko. Tsaka kapag nahihirapan ako, asahan mo, ikaw kaagad ang lalapitan ko. Alam mo naman, wala na akong ibang pamilyang itinuturing
maliban sa'yo. Wika ng amain niya habang naglalakad siya papalayo. Nang marinig naman ni Ridon ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng matinding kalungkutan. Yung puso niya umiiyak na, habang yung mukha naman niya pilit na pinipigilan ang paglabas ng kanyang luha. Ayaw niya kasi noong magpakita ng kahinaan sa kanyang amain, lalo na sa oras ng kanyang pag-alis. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga niya ang bahay ng kasintahan niya. Pagpasok naman niya sa loob, agad namang bumungad sa kanya yung mga magulang nitong kanina pang naghihintay. Pagsilay naman niya sa mga ito, masaya naman siya doong nagbisa, pagpapakita ng kanyang respeto. Ginagalang talaga yun ni Ridon, gawa ng tanging ang pamilyang yun lamang ang hindi ng mata sa kalagayan ng buhay niya. Sa katunayan, kahit mahirap lang sila, tinanggap siya nito dahil ayon sa ama ng kasintahan niya, hindi naman sila ang makikisama rito. Basta ba'y masaya ang kanilang anak, wala silang karapatan na hadlangan ng kagustuhan nito. Iisang bagay lang din ang paulit-ulit na ipinapaalala sa kanya, at yun ay kapag hindi na niya mahal ang anak nila, malaya siyang iuwi yun sa pamilya nito. Hindi niya yun kinakailangang saktan, lalo na kung wala na siyang pagmamahal na nararamdaman para rito. Dahil sa mga katagang yun, mas lalo pang naghangad itong si Ridon na ipakita kung gaano niya kamahal ang anak ng mga ito. Sa paglipas pa ng mga araw, naging masaya naman ang kanilang pamumuhay. Kahit maliit lang ang bahay nila noon, pinagtiyagaan talaga nito, gawa ng ayaw nilang makitira sa iisang bubong sa kadahilanang hindi sila doon matututo. Sinuportahan naman yon ng ama ng kanyang asawa, gawa ng nauunawaan naman ito ang hinaing niya. Sa pagtagal pa ng kanilang pananatili, aminado siyang nasanay na siya na hindi kasama ang amain niya. Ngunit sa kabila nito, patuloy niya pa rin yung binibisita dahil ayaw niyang maiparamdam dito na nakalimutan na niya ito. Makalipas pa ang 3 buwan, kagaya ng inaasahan, nagdalang tao na nga ang asawa ni Ridon. Nang malaman naman nila ang tungkol sa bagay na yon, agad naman nila itong ipinaalam sa kanilang pamilya. Dahil dito, labis naman yung ikinatuwa ng mga magulang ng asawa niya, gawa ng yun naman talaga ang hinihintay ng mga ito. Bukod kasi sa una nila itong apo, gustong-gusto na rin magkaroon ng maaalagaan nung nanay ng asawa niya. Matapos naman nila itong mailahad, agad naman silang tumungo sa bahay nung tiyuhin niya. Alam niya kasing naghihintay din ito ng balita, kung kaya't hindi na rin siya makapaghintay na ibahagi roon ang isang magandang balita. Sa kasagsagan naman ng kanilang paglalakad, nabanggit ng asawa niya kung gaano kahirap yung daang araw-araw niyang binabaybay makarating lamang sa baryo. Bukod kasi sa napakatarik ng daan patungo sa kanyang amain, napakasusukal din ito na halos akalain mong meron doong nakatirang makamandag na hayop. Nang marinig naman ni Ridon ang sinabi ng asawa niya, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Wala yan. Alam mo kasi, ito ang buhay na kinagisnan ko. Hindi ako umangal noon dahil nakasanayan ko na ito. Pero alam mo, masaya doon sa bahay ni Pang. Sariwa ang hangin, tapos malayo sa gulo.
Purong mga puno lang din ang makikita mo doon. Kaya araw-araw, payapa ka talaga. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nabanggit niya sa kanyang asawa ang tungkol sa tambayang palagi niyang pinupuntahan kapag may problema siya. Dagdag pa niya na, sa oras na marating na nila ang bahay ng kanyang amain, ipapakita niya ito rito. Kalahating oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang isang maliit na kubo na nakatirik sa may gitnang bahagi ng bundok. Di pa man sila gaanong nakakalapit, nasipat na niya ang amain niya na abalang-abala sa pagpapasa ng mga panggatong. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung tinawag, sabay lapit sa kinaroroonan nito. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang tinig, agad naman yung napalingon sa kanya, dahilan para mabitawan din ito ang pasan-pasan nitong panggatong. Sa pagharap naman nilang dalawa, masaya naman siyang niyakap ng matanda habang nagwiwika sa kanya ng, Mabuti naman at nagkaroon kayo ng oras. "Kumusta ka na, anak?" Kamusta ang buhay may asawa? Ang bilis ng panahon, ano? Dati, kalong-kalong pa kita. Ngayon, nakatayo ka na sa sarili mong mga paa. Nang marinig naman ni Ridon ang sinabi ng kanyang amain, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Salamat, Pang. Dahil pinagtiyagaan mo talaga akong palakihin. Siya nga ho pala, kaya kami nandito dahil meron kaming sasabihin sa inyo. Buntis ho ang asawa ko, Pang. Magiging lolo na ho kayo." Pagkalahad naman niya ng bagay na yon, agad naman siya nitong inabisuhan na tumuloy na muna sa kanyang mumunting tahanan. Dagdag pa nito na, sakto ang kanilang pagpunta, lalo pat may mga bagay yung ilalahad sa kanila. Nang marinig naman ni Ridon ang sinabi ng amain niya, agad naman sila ditong sumunod hanggang sa hindi naglaon, nakapasok na nga sila sa loob ng bahay. Habang pinagmamasdan niya ang buong paligid, di naman niya maiwasang mamangha dahil sa loob ng ilang taong pagkawala niya rito, pakiramdam niya napakarami ng nagbago. Makalipas pa ang ilang minuto, pag-upo naman nila sa sala, hindi na nagdalawang isip ang amain niya na ilahad sa kanila ang mga bagay na nais nitong ipaalam. Sa kanilang pag-uusap, napansin naman niya ang medyo pag-aalinlangan ng kanyang ama, pero hindi naglaon, nagkaroon na rin yun ng lakas para ilahad sa kanila ang mga bagay na matagal na nitong nalalaman. Upang maging malinaw sa kanila ang lahat, sinimulan nito ang pagbabahagi sa mga nilalang na likas ng naninirahan sa kanilang lugar. Ayon sa kanyang ama, dahil sa buntis na ang kanyang asawa, kinakailangan niyang isaalang-alang ang mga ganoong bagay. Nabanggit din ito ang mga aswang na naninirahan sa kanilang lugar, kalakip ang hindi mabilang na uri ng tiktik na ilang taon nang pinagpipistahan ang mga sanggol na nasa sinapupunan ng mga taong mangmang pagdating sa lihim na aral. Dagdag pa nito na, para mapalaki nila ng maayos ang bata, kinakailangan nilang magkaroon ng kasunduan sa mga nilalang na yon. Yun lang kasi ang nag-iisang paraan para payapa nilang mapalaki ito nang hindi na nangangailangan na makipaglaban. Pagtatapat pa ng kanyang amain, isa yon sa pinakamahalagang bagay na kinakailangan niya munang masiguro. Kapag kasi nagkataong walang naganap na ugnayan ang pangkat nila sa panig ng mga nilalang na yon, mataas ang tsansa
na susubukan itong biktimahin ang asawa niya. Naniniwala ka ba sa mga nilalang na patagong namamahala dito sa lugar natin? Hindi sila kaanib ng gobyerno dahil di hamak na mas makapangyarihan pa sila rito. Ang pagkakaroon ng bata sa inyong lugar dapat lamang na ipaalam sa kanila. Dahil kapag hindi, pamilya niyo ang magdurusa. Ridon, mahal mo ang asawa mo, hindi ba? Kung gayon, dumito muna kayo. Mamayang hapon tutungo tayo sa lugar ng mga nilalang na yon. Wala kang ibang gagawin kundi ang sumama. Ako na ang bahala sa asawa mo at pagkatapos nito, nasisiguro ko sa iyo, wala nang manggagambala pa sa inyo. Pagtatapat ng amain niya sa kanya. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman yung tumungo sa kusina para gawan sila ng merienda. Habang wala pa ito, hindi naman nila maiwasang mapag-usapan ang tungkol sa mga bagay na kanilang narinig. Noong una medyo naghihinala pa ang kanyang asawa, pero mariin niyang inilahad dito na totoo ang lahat ng bagay na inilahad ng kanyang amain. Buong buhay niya kasi, hindi niya pa nararanasan na magsinungaling yon sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, pansamantala naman nilang itinigil ang kanilang talakayan matapos nilang mapansin yung amain niyang naglalakad, bitbit ang mga meriendang inihanda nito. Hindi naglaon, paglapit naman nito sa kanilang kinaroroonan, masaya naman itong ibinaba ang mga pagkain yon habang masayang nagwiwika sa kanila ng, "Huwag na kayong mag-alala. Maaayos din natin ang sigalot na ito. Kayo naman, kasama niyo ako. Wala kayong dapat na ipangamba." Makalipas pa ang ilang oras, kagaya ng napag-usapan, matyaga silang naghintay ng pagsapit ng hapon. Nang mapansin naman nilang 3:30 na, narinig naman niya ang kanyang amain na nagbibigay na ng abiso sa kanya. Inilahad din ito na mananatili sa bahay nila ang asawa niya para naman mapanatili ang kaligtasan nito. Maya-maya pa, nang maihanda naman nila ang kanilang mga gamit, agad naman silang umalis sa lugar habang nagmamadaling tinatahak ang karatig bundok na hindi nalalayo sa kanilang baryo. Sa kasagsagan naman ng kanilang paglalakad, naitanong niya sa kanyang amain kung dapat pa ba nilang gawin ang bagay na yon. Sa abot kasi ng kanyang pagkakaunawa, may kalayaan ang kahit na sino sa kanila na magsilang ng bata. Ngunit nang marinig naman yon ng amain niya, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Tama ka. Malaya tayong pumili ng mga ganyang bagay. Pero naitatanong mo rin ba sa iyong sarili kung ano ang epekto nito sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa? Lahat sila iisa lang ang gusto, kainin at patayin ang lahat ng kumakalaban sa kanila. Maraming nagsasabing halang ang kanilang mga kaluluwa. Pero para sa akin, mga nilalang silang may paninindigan at hustisya sa kapwa. Hindi lahat ng masama ay masama." Nang marinig naman ni Ridon ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang mapaisip. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng yon,
pinili niya pa ring magtiwala at maghintay sa mga susunod nilang gagawin. Ilang oras pa ang lumipas, unti-unti na nga niyang napansin ang tila bang pagdilim ng buong paligid. Bale, malapit na rin sila noon sa bundok na kanilang pupuntahan, kaya naman kahit papaano, hindi na siya gaanong nag-alala. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating naman nila sa paanan ng bundok na yon, doon na niya unti-unting nakita ang isang mataas na gusali na maraming liwanag sa loob nito. Ang katabi naman nitong bundok, unti-unti na ring nagbabago hanggang sa doon na niya nakita ang isang napakalawak na syudad. Napakaaliwalas ng lugar na yon, at sa unang tingin mo rito, mapagkakamalan mo yung kaharian ng mga engkanto. Ngunit ayon sa kanyang ama, yon ang lugar ng mga nilalang na itinuturing na tagapagpahintulot sa mga bagay na gagawin pa lamang ng lahat ng uri ng mga aswang na kumakain ng karne ng tao. Nasisiguro ko, wala pang nakakaalam sa inyo nito. Napakinggan ko na ang lahat ng kwento ni Pinuno, pero kahit isa, wala ako doong narinig na tungkol sa mga sukmad, ang mga mambabatas ng mga aswang. Hindi lang sila ang nagbibigay ng alituntunin at gawain sa mga ito. Sa halip, sila rin ang nagbibigay kautusan sa mga supremo at gabunan ukol sa mga lugar na kung saan pwede silang kumain. Sinasabing ang mga sukmad ay nasa itaas ng hierarkiya ng mga aswang na halos malapit-lapit na sa kapangyarihan ng mga anak ng demonyo at iilan pang mga kauri nito. Dahil sa kanilang kapangyarihang mamahala, ni minsan wala pang naglakas loob na tumalikod sa kanila. Hindi lang kasi kamatayan ang maghihintay sa mga sumalungat na nilalang, bagkus ay yung kaparusahan din ng kanilang kaluluwa sa oras na mapadpad na sila sa imperyo ng impyerno. Ang mga sukmad kasi may kakayahang makapagbigay ng ulat sa mga demonyong nagsisilbi nilang Panginoon. Dahil sa ganoong ugnayan naman ng mga ito, kung kaya't itinuturing na rin silang mga hari sa mundo ng mga tao. Dagdag pa ng kanyang amain na sa kanilang lugar iisa lamang ang sukmad na siya namang namamahala sa libu-libong mga aswang na nasa iba't ibang angkan at lahi. Saklaw din ng kapangyarihan nito ang kabuuan ng isla, kaya kapag may problema sila ng mga aswang, yon ang isa sa mga nilalang na dapat nilang lapitan. Pagtatapat pa ng kanyang amain, hindi malabong matulungan sila nito. Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang sentro ng bayang yon, kung saan doon tumambad sa kanila ang isang napakalaking mansyon. Lahat ng makikita mo rito, animoy gawa sa uling dahil sa itim ng kulay nito. Pagsilay naman nila sa bukana ng lugar, tumambad sa kanila ang iilang mga tauhan ng sukmad. Habang pinagmamasdan naman yun ni Ridon, di naman niya maiwasang makaramdam ng takot dahil sa pangit ng mga pagmumukha nito. Ubod din yun ng baho, kaya habang naglalakad sila sa gitnang bahagi ng daan, hindi naman niya maiwasang mapasuka dahil sa amoy na halos kahit anong gawin niya, hindi niya kayang alisin. Maya-maya pa, nang malagpasan na nila ang mga nilalang na yon, medyo gumaan naman ang pakiramdam niya. Hindi naglaon. Nang makapasok na sila sa loob, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang matanda na nakasuot ng napakagarang kasuotan.
Sa tabi nito may mga nakita siyang mga nilalang na pawang bantay ng matandang yon. Pagsilay naman ito sa kanyang ama, napangisi lang naman ang matanda habang nagwiwika yun dito ng, Kapatid ko, ano namang masamang hangin na nagdala sa iyo rito? Alam ko na, may pabor ka na namang ipapagawa. Ay nako, ilang beses na ba akong namroblema sa iyo? Dati hinayaan kong batang yan na mabuhay sa tabi mo. Tapos ngayon parang gusto mo namang iligtas ko yung magiging anak niyan. Tama ba? nang marinig naman yon ang kanyang amain, tumangulang naman ito sabay sagot dito ng, Tama ka. Pagpasensyahan mo na ako. Alam mo namang ikaw lang talaga ang malalapitan ko. Kuya, parang awa mo na. Iligtas mo naman ang apo ko. Apo mo na rin yun kung iisipin. Kaya hindi ba pwedeng matulungan mo ang mga kadugo mo? Pagkarinig naman ng matanda sa sinabi ng kanyang amain, padabog lang naman yung tumalikod habang sumasagot dito ng, Lagi ka na lang ganyan. Akala mo wala akong naitutulong sa'yo? Di mo ba alam? Matindi ang gulong kinaharap ko para lamang sa buhay ng batang yan. Kahit sukmad ako, hindi ako Diyos. Marami nang nagagalit sa akin dahil sa mga palatuntunan kong walang kabuluhan. Ay, ano pa ba ang kailangan kong gawin sa'yo para mapaiwas ka? Pero hindi bale. Diyan na yan eh. Kaya sige, tutulungan ko kayo. Nga pala, wag na kayo ritong magtagal. Marami ako ngayong paparating na bisita. Araw ngayon ang pagpapatupad ng batas. Kaya hindi mabilang na pinuno ng mga aswang ang darating. kasabay ng pagwika nito, ay ang dali-dali naman nilang pag-alis sa lugar na yon. Paglabas naman nila sa kaharian ng kapatid ng kanyang amain, minabuti naman nilang magtago sa tuktok ng isang burol para magmasid. Ilang oras pa ang lumipas, nasipat naman nila ang hindi mabilang na grupo ng mga aswang na naglalakad papasok ng bayan. Matapos naman nila itong masaksihan, dali-dali naman nilang tinahak ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Sa kanilang paglalakad, marami namang naitanong itong si Ridon sa kanyang amain. Pero sa kasamaang palad, hindi na nito nasagot ang lahat. May mga detalye kasi yung hindi niya maaaring maibahagi, gaano man kalapit sa kanya ang isang tao. Nang mapagtanto naman niya ito, kahit papaano pilit naman niyang inunawa ang sitwasyon ng amain niya. Sa pagbalik naman nila sa bahay nito, inabisuhan naman sila nitong ipagpabukas na ang pag-uwi. Di naman noon tumutol itong si Ridon, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, mapanganib na ang maglakad sa labas, gayong malalim na ang gabi. Isa pa, nagpapahinga na rin noon ang kanyang asawa, kaya mas mainam na doon na muna sila magpalipas ng magdamag. Kinabukasan, halos pakiramdam niya hindi totoo ang mga bagay na kanilang nakita. Sa sobrang tindi kasi ng mga pangyayaring kanyang nasaksihan, inakala niyang panaginip lang ang lahat ng yon. Dahil dito, minabuti naman niyang ituon sa pagtatrabaho ang kanyang wisyo. Medyo abala rin kasi noon silang magpamilya, lalo pat malapit nang sumapit ang anihan sa lugar nila.
Sa paglipas pa ng mga araw, naging pangkaraniwan naman ang mga nangyayari sa kanilang lugar. Tuwing gabi kapag sinusubukan niyang makiramdam sa buong paligid, wala naman siyang napapansing kahina-hinalang mga kaluskos at huni. Buwan pa ang dumaan, medyo nasisipat na nila ang paglaki ng tiyan ng kanyang asawa. Akala niya magtutuloy-tuloy yon, pero pagtungtong ng ika-5 buwan ng tiyan nito, laking gulat na lamang niya nang may mapansin siyang mga ulo ng kung anong hayop na naglipana sa labas ng bahay nila tuwing lumalabas siya ng madaling araw para mag-igib ng tubig. Halos araw-araw niya talaga yung nakikita, kaya ang ginawa niya, nagdala siya ng isa nito para ipakita sa amain niya. Pagsilay naman doon ng kanyang amain, tapatan naman itong inilahad sa kanya na ang pugot na ulong yon ay pagmamay-ari ng isang aswang. Naniniwala ito, marami ang sumusubok na biktimahin ng kanyang anak, pero dahil sa batas ng sukmad, madali yung napipigilan ng mga kapwa nito. Pagtatapat pa nito sa kanya na hindi man niya yun nakikita, yun talaga ang totoong nangyayari. Nang marinig naman ni Ridon ang sinabi ng kanyang amain, minabuti naman niyang bumalik na sa kanila para ipagpatuloy ang kanyang pangkaraniwang buhay. Ang nais niya kasing mangyari noon, mabuhay sila ng normal at malayo sa mga ganoong bagay. Ngunit dala ng kanyang kuryosidad, nagdesisyon siyang pagmasdan ng labas ng bahay nila gabi-gabi. Ang nais niya kasi noong mangyari, mapatunayan ang lahat ng sinasabi ng kanyang amain. Sa paglipas pa ng mga araw, nasaksihan ni Ridon kung papaano mag-away-away ang mga aswang sa labas ng bahay nila. Minsan nakakita siya ng mga nagsasagupaang dambuhalang aso kasama ang iilang mga baboy ramo na merong mga matatalas na pangil. May mga pagkakataon ding napapansin niyang may mga nagbabantay na torong kalabaw sa kanilang lugar na animoy pinipigilan ng mga ito ang paglapit ng mga aswang na may masamang balak sa kanyang anak. Sa loob pa ng ilang buwan, ganon at ganon ang nangyari hanggang sa hindi naglaon, nakasanayan niya na ito. At kagaya rin ng ipinangako sa kanila ng sukmad, wala ngang nangyari sa kanyang anak na mayroong kaugnayan sa lahi ng mga aswang. Nang may panganak na ito pinuno, muli silang bumalik sa kapatid ng kanyang ama para magpasalamat. Pero alam nyo, sa lahat ng palaisipang bumabalot noon sa wisyo ni Ridon, ang tanging nagbibigay sa kanya ng kilabot ay yung 4 pang kapatid ng kanyang amain na di hamak na mas matanda sa kapatid nitong isang sukmad. Okay, opinyon ko sa kwento. Sukmad. Isa na namang bagong nilalang ang narinig natin dito sa channel ko. Pero hindi lang to basta isang ordinaryong nilalang, no? Maituturing siyang parang anak na ng demonyo. So ibig sabihin, malakas tong klase ng nilalang na to. Hindi rin to basta-basta. Kasi isipin ninyo marami tayong lahi na nababanggit dito. Marami tayong iba't ibang bloodline na nababanggit na aswang dito sa ating channel. Pero itong sukmad, nagagawa niyang pag-isa-isahin yon sa isang pagpupulong. Na pagsasama-sama niya yon lalo na kapag gagawa siya ng batas. Isipin niyo yon, kung gaano katindi tong sukmad. Wala pa tayong series o wala pa tayong kahit na anong klaseng kwento na napadaan tong ganitong klase ng aswang. Alam niyo, naisip ko kung bakit. Kasi
tagapagbigay lang naman to ng utos eh. Siguro kumakain to ng tao pero hindi yung lantaran o binibigay lang din, kumbaga donasyon. Kasi nga, siya ay nagbibigay ng batas eh, di ba? Ano to eh, kung sa Pilipinas, malamang nakalinya to sa mga senador. So ganun siya, ganun kataas yung posisyon niya. Pero yung kakayahan ng isang sukmad, wala tayong ideya kung ano yun kasi wala namang binanggit eh. Ang sinabi lang sa kwento yung authority niya bilang isang aswang o bilang isang sukmad, kung ano ang kaya nilang gawin. Pero yung katangiang tanga nila, sayang lang kasi wala tayong nabanggit. Pero ako, siguro kung may iba pang kwento si Ridon o eto na-announce ko na sa channel natin na bagong lahi na naman, malamang sa malamang siguro mayroong magpapadala ng kwento tungkol sa kung ano bang kayang gawin ng sukmad o kung gaano ba ito kabait na nagbigay ng tsansa sa isang ordinaryong tao para mabuhay. Di ba kasi inutos niya yun eh. No? Tsaka yung 4 pang kapatid, medyo curious ako ano kayang meron, no? Di ko alam kung may part 2 o maging series man to, hindi tayo sigurado eh. Siguro, kung marinig man ng sender to, sana magawa niya, no? Kakasend lang nito eh. Bago-bago pa. Feeling ko, maririnig niya tong bulong natin. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.